sis! It's cooking time once again. Magluluto ko ngayon ng ulam namin. At ito yung aking recipe ngayon. Chicken tinola. So, ito yung mga ingredients ko. Chicken, tapos sayote, onion, garlic, and onti na sili. Tapos, luya, tsaka kamatis. Yun. So, hindi talaga to yung ah, katulad nung tinola na sa Manila na yung gamit natin is papaya at saka yung dahon ng sili. Kasi wala kaming ganun dito. Merong papaya pero walang masyadong tinitinda sa palengke. Ganon. Kasi parang hindi siya talaga common na ano dito sa amin. So, more sa sayote kapag nagtitinola. Yan. Tapos, minsan malunggay, nilalagay, ganun, sayote tsaka malunggay. Pero ngayon, wala na akong malunggay, naubos yung malunggay ko. So, ito lang ilalagay ko. Tsaka yung chicken natin. Yan, so, yan. So, yung chicken, nilalagyan ko rin to siya ng lemon juice or calamansi juice. Pero since frozen na yung aking calamansi juice, ginagawa ko to guys para parang pang isa sa mga tipid ideas ko rin. Yung calamansi juice, pinipiga ko siya. Tapos, pini-freezer ko dito sa ice cube tray. Tapos pag ito matigas na to, ililipat ko na to siya sa plastic bag para mas hindi siya masyadong space saving hindi siya masyadong ano, 'di ba, ano sa freezer. 'Yun. So kapag naka-plastic na medyo space saving na siya. Yan. So ito, unti lang yung nilalagay ko dito sa manok para lang pampaalis ng lansa. So, ito guys, magandang idea rin tong ganito. Pwede nyo rin tong gawin mga sis, yung mga nanay dyan na medyo maraming nabibili na kalamansi. Para kasi may tendency talaga yung kalamansi na nabubulok siya, di ba? Yun. So, pwedeng gawin. Matagal ko na tong ginagawa para lang medyo makakatipid din tayo. So, nilalagyan ko ng kalamansi yung chicken para medyo hindi naman siya malansa, ano 'di ba? Pero nakakatulong din 'yon na pampaalis ng lansa ng karne. So ngayon, start na tayo. 1/2 lang or mga 1/2 tablespoon lang yung nilagay ko na oil kasi medyo meron pa rin namang kumakapit na mga taba-taba dito sa ating chicken. Yan, inalisan ko na to siya ng balat. So, onion. Mas maganda siguro no yung malapad na lang na yung paglulutuan ko. Pero sila okay na lang to. Kasi unti lang naman yung lulutuin ko kasi ngayon kaya ito din lang yung ginamit ko. Tapos bawang. Tapos kumukulo-kulo na rin yung aking rice, sinain. At medyo early ako nagluto ng hapunan ngayon para maaga akong makakain. Dapat 6 o'clock makakain na ako kasi para hindi ako busog na natutulog. Ganun.
So, mga 9 o'clock kasi natutulog na ako niyan. Antok na ako. Mga 8:30, ganyan. So, kailangan early yung dinner. Si kuya, kapag late na yung uwi niya kasi merong mga days na hanggang 7:30 siya yung klase niya. So, kapag ganon, hinahandaan ko na lang siyang pagkain tsaka sinasamahan ko na lang siya sa lamesa. Tinatanong ko kung kumusta yung araw niya, ganyan. Tapos ayun, as usual, mga kabataan ngayon, di ba? Habang pinakausap ka, yung isang kamay nasa cellphone din. Sa bagay, ganun din naman kasi tayo. Wala na, ano na talaga, nakain na ng sistema. So, kailangan na lang mag-effort tayo onti sa ating mga kids, lalo na kapag yung lumalaki na talaga, may sarili na yan silang, paminsan-minsan, pakausapin na lang natin kung ano yung mga ganap nila sa kanilang mga buhay-buhay. Kasi, lalo na kapag mga teenager, minsan hindi na yung masyadong nag-share, ganyan. So, dito guys, isasangkot siya ko muna to siya ng maigi, no? Hanggang mag-change ang color niya, medyo brownish na yung chicken bago ko ilagay yung ating vegetable. So, hayaan ko lang muna siya dyan ng mga ilang minutes. Siguro mga 3 to 4 minutes. Yan, so, sangkot siya na siya ng husto. So, ilalagay ko na yung ating sayote. Favorite namin to. Full of nutrients. Mura lang. Very affordable talaga. Pwede siyang isalad as is, na hilaw lang. Para lang siyang papayas. Parang insaladang papaya. Parang ganun lang yung style na gagawin mo. Pwede rin siyang ganun. Pwede rin siyang papakin. Na para lang siyang apple. Pero, syempre para hindi ka maano na sayote to. Ginagawa ko minsan yan, ini-slice ko lang siya ng pahaba. Tapos, ngangat-ngatin mo lang. Ganun. So, kailan ko lang din naman yun na-discover na pwede pala siyang ganun. Na pwede siyang kainin na as is. Tsaka yung buto niya guys, ang sarap, para siyang lasang walnut. Yan, so, sarap din niyang kainin. Pinapapak ko din ng So, gutom na ako. Yan, at saka ano nga pala yung may chichika ako eh. Kasi lutuan na chikahan to guys. Ito pala. So, next time, gagawa pala tayo ng biryani. Pero as usual, medyo kulang-kulang yung ating ingredients kasi wala akong mga herbs. So, kapag sa Qatar kasi, kapag gumagawa ko dun, lagi siyang may mga herbs na kasama. So, ma-achieve. Hindi natin masyadong ma-achieve talaga yung kung ano yung lasa nung niluluto ko doon. Pero at least, meron akong biryani mix. Yan. So, diba? Ang gagawin natin, hindi yung parang may yogurt. Yung lang, simple biryani lang na hindi siya yogurt based yung sauce. Yan. So, excited na ako guys kasi nag-request kasi si kuya na mag-biryani daw kami. So, baka sa mga susunod na araw, yun ang ating lulutuin. Kasi na-miss ko na rin yun. So, dito, lalagyan ko na siya ng water. Pusin na natin yung initubig para naman medyo masulit naman natin yung gas na pinagpainit dito. Kasi kung minsan guys, naku, nakakalimutan lang namin to. Lalamig lang siya. Ganyan. Tapos, minsan, pinapaano ko sa paligo kay kuya.
sinasama ko dun sa tubig niya para ma-consume naman yung hot water. Dahil minsan kasi nagpapainit ako. Basta lang ba ano, dahil para kung halimbawa sa gabi may emergency, may naka-ready na hot water. So wala naman kasi kami yung parang ano, yung initan na automatic lang na ganun. So anyway, chika-chika lang. So intayin lang natin siya guys na ano. Yan. So ito na siya. So medyo ano pa yung sayote, siguro mga 3 minutes more. Ayan. So, yung nilagay ko na sili guys, na yung maanghang, medyo ano siya, hindi naman siya masyadong maanghang, pero parang siya yung pinak-substitute ko dun sa dahon ng sili. 'Di ba? Parang ganon, meron na siyang unting lasa ng, yun, kasi sili, ano, 'di ba? Parang, para ma-feel mo man lang na tinola. Pero hindi nga rin ako sure kung ang ilalagay ko ba dito na title is tinolang manok, kasi baka mamaya ma-bash ako na hindi naman ganito yung tinolang manok, ano. So, ano kayang ita-title natin dito? Pati ano, no, iniisip kasi takot alam mo naman, takot tayong maano ng mga viewers natin na hindi naman talaga to yung pinaka yung recipe talaga ng tinola. Pero ang tinatawag ko dito is tinola. Kasi dito sa amin guys, siguro makaka-relate dyan yung mga kaibigan nating ano, yung mga Bisaya. Nakakain lang kami ng sili, dahon ng sili kapag nakarating na kami ng Maynila. Pero yung ano talaga, yung dahon ng sili talaga, napakarami dun sa nanay ko. Dun sa sagingan, doon yung mga tanim na sagingan, dun sa ilalim, ang dami-daming tumutubo na dahon ng sili. Pero hindi namin yung pinapansin. Nung nakarating ako ng Maynila, doon ko nalaman, kinakain pala yun. So, nung umuwi ako, alam ko na, di ako na yung ano, kung bati nagkaunog dahog sili na. So, tapos, ayun, wala, hindi mo yung mabibili sa palengke dito kasi hindi nga siya common na pagkain. Sa Maynila lang talaga. Kahit yung mga bunga ng malunggay, walang nagtitindang mga ganyan dito. Pero sa Maynila napakarami, di ba? Kasi yung pagkain siya ng sa Ilocano, mga Panggalatok, mga ganyan. Pero dito hindi yan pinapansin. Papansinin mo lang yan kapag na-expose ka na dun sa pagkain ng mga Ilocano. Yun, so, yun. Okay na to guys. Kainin ko na siya. Sarap-sarap ng lasa niya. Ang linis nung ano, yung linis nung lasa. Fresh na fresh yung lasa niya. So, napakain na naman tayo dito guys. Pero more ako sa sayote. Siguro kahit mga unti lang yung, kahit mga 2 slices lang yung sa akin, basta sayote yung babanatan ko dito, tsaka yung sabaw. Yan. So, thank you guys. Sarap. Ang bango. Yan. Tapos, di ba sabi ko, inalisan ko ng balat. Meron pa palang naiwan, no? May kumapit pa talaga, pero sige lang. Para, ano. Yan. So, ngayong gabi isa ka na. God bless us all. Baka nagutom na rin kayo dyan kasi ako gutom na rin. Okay.